Hi guys, and today maiba naman ang video natin, which is try natin mag-repair ng wall outlet or wall socket na nasira na yung pinakatenga or pinagkakapitan ng mga socket, kaya nagpa-pop out na siya and nakakalas and natatanggal. Kita mo na yung internal niya, and which is delikado, so kailangan natin siya i-repair para walang maaksidente. And umorder tayo from Lazada, which is from sa ibang bansa. Wala pa ako nakita locally dito for repair niya. And yan, try natin i-check. First time ko gagawin to, and first time ko nakita ko sa YouTube siya or sa Facebook. And ito yung ginagamit nilang tool. And testingin natin kung talagang effective pa siya, which is yun. Medyo mahal siya, 300 pesos for 10 pieces or siguro 5 set. Call it 5 set. So 10 pieces na ganito. So 5 set. Ito yung pinaka-ilalagay natin replacement sa tenga, and nandito pa rin syempre yung pinaka-screw niya na para mailak pa rin natin yung socket mismo. And testingin na natin siya. Okay guys, and ito na. Subukan na natin siya ikabit and testingin natin kung madali ba or mahirap. Then guys, make sure lagi na nakapatay yung breaker nyo para sa mga wall outlet nyo, para hindi kayo ma-electric shock or makuryente man lang, diba? Delikado to kasi live wire yun kung hindi nyo papatayin yung breaker nyo. So for this one, patay na yung breaker natin and safe na natin siyang galawin. So yun. Yan, medyo hinigpitan ko na siya kaagad kasi para madali na siyang i-screw. Yeah. Yan. Yan. And guys, medyo mahigpit na siya. Hindi nga lang bantay pero it worked. Hindi na siya natatanggal, and on ko lang yung breaker sa baba. Then testing. Paano breaker? Okay.
game. Testing na natin kung magana pa ba yung outlet natin. And yun. Oh, kita nyo naman, work na yung breaker natin. And ito issue. And yun, nakita nyo naman kung gaano ka-effective itong mga pang-repair kit na to for our electrical box sa wall outlet natin, which is I think pwede rin siya sa mga outlet switch natin bukod sa electrical outlet. And napaka-useful niya. So, around 360 pesos ata siya. Then 10 pieces nga. 10 pieces or 5 sets siya, which is okay na siya for that budget. And hi Claire, here's my daughter. And yun, napaka-effective niya and sa tingin ko sulit siya para pang-repair instead na kakalasin mo or magmamasilya or magtatanggal ka ng outlet mismo para i-repair. Matrabaho and matagal. Unlike this one, ikakabit mo lang siya, then meron na ulit tayo ngayong pinaka-electrical outlet mo. And thank you for watching and have a great day guys. Bye! Bye!